Hello guys, welcome to my channel. Ito guys, nangunguha ako ng dahon ng atis. Ito para ano ko to sa ubo at sipon. So ito guys, isang sanga. So ituturo ko sa inyo kung paano ito gagawin. So yan, ito yung atis namin dito. Ang basong tubig sa container ay sa kaldero. Dalawang baso. Dalawa. Yan. Tsaka ilagay mo itong 12 na pieces na atis. Tsaka ito pabubukalan mo guys. So nakalagay na siya sa kaldero at pabubukalan mo ito guys ng 1 minute. So yan, mabubukal na yan. So ito na siya guys, nakalagay na siya sa isang. So yan guys, ito yung gagawin, mag-steam inhalation. Gawin mo 3 beses isang araw guys. Yan ang ginagawa ko para sa aking ubo, sipon, saka sinusitis. Talagang mabisa lahat talaga itong paraan guys. Higupin mo yung ano niya, aso. At ginahawa yung pakiramdam mo. Gawin mo ito karat sa isang araw, 3. Kung marami kayong atis sa bahay. Yan po guys.